Ayan, Mikasha, lalabs. Chat disconnect with Velvet Red reconnect you. Ayan. Ikot man. Nangyayari. Kinakabahan ako sa ano naman, baka mamatay na naman. Nakakakaba. Press na press pa ang ligo ata or bagong hilamos. Parang ligo ako, hilamos ko yan. Naligo ako. Masapang ako. Naligo ako, Mikasha, ambot. Fresh from the bath. Yan, magsipasukan na kayo dyan. At ako'y may premiere mamaya. Alas 12. Ibababa ko yung sarili kong live. Oh my God. Fresh from the washroom. Matatakpan siguro yung mukha ko yung pagkasit ng pangalan na sa harapan ko. Oh my God. Matatakpan yung mukha ko ng mga message. Nasa harapan ko pala yung ano. Ayan o. Naku, mamaya. Ayan, Mark Guitarist Channel, tamsak po. Ayan, salamat sa patamsak. Salamat sa patamsak. Uy, si Bulong, Lady Bulong. Salamat sa patamsak dyan. Ipipin ko yung sarili ko. Ay, may premiere mamaya, alas 2 mga lalabs. Baka walang manood. Natakpan na yung mukha ko. Naligo ako, Mikasha, ambot eh. Natakpan na yung mukha ko ng ano, sulat. Wala yung pagkasitap ko ngayon ng ano. Tingnan mo, natakpan na yung mukha ko. Patay tayo dyan. Ayan, natatakpan na yung mukha ko ng sulat. Bala kayo dyan. Mali yung pagka-sit up. Wait lang ata, ayusin ko. 1 minute lang mga lalabs. Yan, mamaya-maya yan mga lalabs.
Ayan mga lalabs. Natakpan na yung mukha ko. My goodness. Ano na yan? Wato mo. Ayan, tatakpan na talaga. Yan, bukas na lang mga lalabs sa ayusin. Takpan yung mukha ko. Bukas na baka magulo pa. And 2 million in the house, yung club shout out. Takpan yung mukha ko. Ayan, Dahlia. Ayan, nandiyan pala si Dahlia. Ayan, Dahlia. Nainis ako sa camera. Ayan mga lalabs, bukas na ko na lang ayusin to. Going to work, Mikasha. Ayan, ingat ka, Mikasha. Ayan. Bukas ko na lang ayusin yan. Magulo. Ayan yung matakpan yung mukha. Ayan, Giselle Vlog, tamsak, ayan. Ayan, Giselle Vlog, meron ka ng jacket. Matakpan yung mukha ko, bukas ko na lang ayusin. Ang likot ko tuloy. Yan, Kalimbang all sa'yo host, pasok lipo, thank you mga kayo. Hindi na alam, mag-comment ka lang dyan. Katapos ng aking premiere, babalikan kita. 2:00 ang aking premiere, 2:00. Maayos yung camera eh. Bukas ko na lang yan naayusin. Yan na lang. Malikot ka mga lalabs. Blooming ng host, cute pa ng boses. Oh, salamat po, ayan. Yung ano nga kasi mga lalabs, yung hindi ko na set up ng maayos. And Giselle Vlog ng Pamilya de Estrada. Gumit na siya mga lalabs eh. Doon na siya pwedeng i-cancel at ka-live na ako.
Ayan mga lalas. Tamsakan naman yung nakapin. Aking premiere. Sige, Giselle, mag-ano ka lang doon na comment ka, babalikan kita mamaya, ha? Yan, 4 million in the house. May love shout out. Mga lalas, malapit yung aking premiere, 2 o'clock. 20 minutes. 20 minutes mga lalabs, 20 minutes. Bukas ko na lang ayusin yung nasa harapan ko. Hindi ako yung naka-LS na. Baka mamatay. Ayan, Moon Jabonet. Magandang umaga, ma'am. Tamsak po. Ayan. Salamat, lalabs. Meron ka na pong jacket. Ayan. Natakpan na yung mukha ko ng mga sulat. Ayan, patamsakan naman yung nakapin. Ako yan. Premiere ko mamaya-maya lang. Alas 2. Ginalaw ko kasi kanina yung camera eh. Natuloy nag-look yung umusog. Yan, 6 million in the house. May love shoutout, 6 million. Yung sulat sa harapan ko, natatakpan na yung mukha ko. Pasensya nyo na mga lalas. Pag-ising ko na lang yan bukas. Kasi naka-LS na ako eh. Baka bigla pong mamatay. Watching from KSA. Ayan, thank you so much. Yan mga lalabs, patamsakan naman yung aking premiere. Ako yung nakapin mga lalabs, ako yan. 2 o'clock po yung aking premiere. Yan, padikit mga lalabs, may sukli agad. Ayan.
Isin ko nga saglit. Hindi ako mapakali. Wait lang mga lalabs yung aking ano. Yan man ang mga lalabs. Bukas ko na lang ayusin yan. Natakpan na yung mukha ko. Yan mga lalabs, patamsakan naman yung nakapin mga lalabs. Ayan. Tapos pa rin. Ganun pa rin eh. Doon nainis na ako. Natusok na lalabsa ang nakapin. Ayan. Hindi ko talaga maayos siya. Nainis ako. Lalong lumalaki yung sulat. Tatakpan yung mukha ko ng mga sulat mo. Ayan. Gumit na siya. Ayan, 6 minutes na lang yan sa ano. Nakapin mga lalab, 6 minutes. Magpi-play na yan. Yan mga lalabs, 4 minutes na lang. Nagre-reconnect. Oh my god.